Hi guys! Welcome back to this channel. For today's video, mag-unbox tayo. Napansin nyo naman sa thumbnail and sa title. So it's not a clickbait. So mag-unbox tayo dito nung binili kong microphone. Okay, so kung mapapansin nyo, kung napanood nyo yung mga previous video ko, ilang beses kong pinaulit-ulit na sinabi ko doon bibili ako ng bagong microphone kasi kailangan ko mag-upgrade. Kasi ito yung luma kong microphone, yung Takstar SGC 598. So, itong Takstar na to, unfortunately, nagpapakita na siya ng mga senyales ng pagkasira. 1 year pa lang siya sa akin. May maikling panahon pa lang yun, pero unfortunately, yun na nga, nagpapakita na siya ng sign ng pagkasira kasi nagiging static and grounded na yung audio, nagkakaroon ng noise, no? Kumbaga, yung mga ganong klase ng bagay. So, ang ginawa ko is, nag-upgrade ako. So, bumili ako sa Lazada, no? Sa Lazada ko to binili. So, ito yung mic. This is the Rode Video Mic Pro Plus, no? So, binili ko siya sa Lazada. And hindi lang ito binili ko, actually bumili rin ako ng ito, yan, Rode 3.5mm stereo audio extension cable. Okay, so itong extension cable na to is, kumbaga, ano siya, male to female na port. Kasi kung magbo-boom set, kung ibo-boom ko yung microphone, no, basically tripod, tapos boom arm, boom pole, tapos lalagay ko di sa taas yung microphone para mas maka-pick up siya ng audio kahit gaano kalayo yung camera sa akin, pwede. So guys, ito yung invoice, ito yung magpapatunay na binili ko to, na pinurchase ko to kasi merong pangalan dyan, and also nandito yung price. Okay, so for the price, eto. So hindi siya free, no guys, hindi libre to. Separate siya, pero syempre from same store and same day and also same brand. Dumating siya, sabay lang silang dumating, okay? So nasa isang package lang sila. So for the 3.5mm stereo audio extension cable, ang bili ko dito is $728. Ay, 728 pesos and 99 cents. Mahal siya para sa extension ng yung 3.5mm extension kasi eto, kung may kita, hindi ko alam kung may kita. Itong hawak kong cord, yan is ganun din siya, extension din siya. Binili ko siya dati. Ang bili ko lang ata dyan is 100 ata or 150, basta doon lang sa range na yun, 100 to 150 pesos. So, times 7 or times 6, times 5, I don't know. So, mas mahal talaga siya. Hindi ko alam kung bakit, kasi dahil sa pangalan. Oo nga pala guys, yung ginagamit ko ditong audio sa ngayon, pagpasensyahan nyo na kung bakit, kasi ang gamit kong audio dito, or ang gamit kong mic para sa audio is yung built-in microphone ng camera, which is yung Canon 200D. Ito yung gamit kong camera, so this is the microphone. So, hindi ko pa siya nagagamit, hindi ko pa siya natatry. So, ang bili ko dito is 17,456 pesos and 1 cent. Okay, so papakita ko sa inyo. Ayan, kita nyo ba? Hindi ko alam kung kita, pero yan, sana nakikita nyo. Okay, so ayan yun. So ngayon is i-unbox na natin. Okay, so for the review, hindi ko alam kung nasabi ko na, pero for the review netong microphone is sa susunod na video na. Okay, so ang gagawin lang natin dito is pure unboxing and first impression. Okay, so for starters, ang gagawin natin is merong dalawang tape dito no, sa ilalim at sa taas. Pero syempre sa taas, no, kasi yung OCD ko nagsisimulang ma-trigger OCD ko dito sa ilalim yun, tanga pag ginawa mo yan. So ayan, bubuksan natin. And yeah, so this is the microphone, okay? Nakalagay siya sa plastic na lalagyan na. So yeah, ayan. So plastic lang siya, plastic. Transparent plastic container. So this is the microphone. Okay, so again, walang review dito, walang comparison dito ng yung Takstar na microphone ko. Gagawin na natin is unboxing and first impression. That's all. Okay, so ang dami niyang pindutin sa likod. Ayan, ang dami niyang pindutin. Okay, so wala ring specifications dito. Talagang pure unboxing and first impression. Okay, so for the first impression ko is okay, no? Yung mount niya is a Rycote mount, no? Kakasabi ko lang, walang specs, pero whatever. So, di hamak talaga na mas maganda yung quality nito kaysa doon sa Takstar. Kasi yung Takstar is a budget microphone. Okay, so hindi man siya ganun ka-budget or hindi man siya ganun kamura para sa iba. Pero still, nandoon kasi siya sa category ng budget microphone. Yung Takstar kasi is around 2,000 pesos nung binili ko. So kung i-compare natin sa price pa lang, syempre, mas nag-i-invest yung mga manufacturer sa higher quality ng material dito sa dito sa microphone na to compared doon sa 2,000 pesos na microphone, okay? So yeah, this is the microphone, and nandito rin yung
3.5mm niya na audio cable, yung male to male. Okay, so male to male. So ilalagay natin siya dito sa likod. Yung isang end, then yung other end is doon sa camera or sa phone. Okay, so hindi ko alam kung pwede itong gamitin sa phone, pero I don't know. Okay, so ito naman is yung battery. Ayan, ito yung battery nitong Rode na microphone. So para buksan. Okay, so yun. Para buksan pala yung lalagyanan niya ng battery is push. Ito, yung nakita niyo yung color block na makintab, na magkabilahaan yan. So push nyo lang, then magbababa na yun. Okay, so lalagay natin. So ayan. So ayan, nakakabit na yung battery. Okay, so so bukas siya. Bukas na yan kasi may ilaw. Kita nyo naman. Okay, so isang magandang feature nito. You know what? Features, lahat yan isasama ko na sa review. Dito is pure unboxing lang and first impression. So yun, ulit yung sinasabi. Gusto ko na kasing sabihin yung specs nito kasi ang ganda nito microphone. And also, dun ko ma-justify kung bakit bumili ako ng ganito kamahal na microphone. Okay, so isipin nyo, no, sa ganito kaliit na product or sa ganito kaliit na bagay. Pero ang mahal niya. So, mahal. And also, ano pa yung natitira? This is the... So, USB ayun, okay. So, this is the charger cable. Kasi, na-charge kasi to, okay. So, wala kasi siyang included charger. So, i-charge niyo yung battery, no, direkta dito sa microphone. Okay, so hindi niyo na kailangan tanggalin yung battery ever. Unless kung gusto niyo ibalik sa lalagyanan, no, kada tapos ng session niyo, gusto niyo ibalik sa lalagyanan, pero ako hindi ko tatanggalin yan. So kung gusto ko man i-charge, isasaks ko lang to sa computer, no? Hindi ko lang kung pwede sa outlet, pero isasaks ko lang sa computer. Then dito, meron siyang yung parang kumbaga Android port para sa charger. So ganyan din dito. Okay, so battery niya is rechargeable, no? Kumbaga nakalagay kasama na lahat. Meron na siyang battery, meron siyang male to male na audio cable, tapos meron siyang charger cable. Okay, so last but definitely the least, ewan ko, kasi ito, yung quick start guide or yung manual. Hindi mo kasi nagbabasa ng manual, no, unless kung hindi ko talaga alam kung paano gamitin. Pero microphone, very straightforward lang, and yung karamihan dito is common sense. So, parang hindi ko nakakailanganin ng manual. So, yeah. Okay, so ito naman, no. Sa tingin ko hindi nyo naman to inaabangan ito. Tsaka hindi ko na siya ia-unbox kasi wala namang unboxing dito. Unplastikin, okay? So, wala siyang nakalagay kung ilang metro to, pero I'm guessing this is kumbaga kaparehas lang na itong meron ako. Ito kasing meron ako dito is 3 meters. So, hindi ko lang sure kung ilang metro to. Baka 1.5, 2, I don't know. Okay, so guys, that is it for the video. Maraming salamat sa panonood. Grabe, sobrang... Actually, etong microphone na to is, share ko lang. Matagal ko nang gustong microphone na to. Hindi ito yun eh. Actually, gusto kong bumili ng microphone dati. Hindi ko pa alam tong Plus na to, itong Video Mic Pro Plus. Ang gusto ko lang is yung Video Mic Pro. Ayun lang yung gusto ko, which is, ang Rode Video Mic Pro is, ang price niya is around 15 or 16. Pero ito is 17 to 18. Yun yung price niya. So, mas mura yung Video Mic Pro. Pero, since mas marami tong features or mas upgraded yung features na ito kaysa doon sa non-plus version. Siyempre, ito na yung binili ko kasi kumbaga 1,000, 2,000 pesos lang naman idadagdag ko. Ito na yung meron ako. And di hamak naman na mas maganda to compared doon sa Video Mic Pro. Pero syempre, maganda rin naman yung Video Mic Pro. Pero ito, meron nga lang talagang added features to nang wala doon sa Video Mic Pro. Okay, so guys, ayun na nga. Wala lang, share ko lang. So guys, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. And I know guys, hindi ito yung tech video na inaasahan ng karamihan, no? Hindi ito yung mga computer building videos or yung mga knowledge about video or knowledge about computers. Pero still, this is a tech video, this is a tech topic, and also gusto ko lamang magbigay ng insight, gusto ko lang magbigay ng experience para doon sa mga taong nagbabalak din na bumili nitong Video Mic Pro Plus and kung ano yung maaasahan nila na nasa loob ng box, and kumbaga nagsishare lang din ako ng experience para naman
kahit pa paano magkaroon kung nagbabalak silang bumili, kumbaga meron silang kahit pa paano expectation. So ayun na, napakarami ko sinasabi. Maraming salamat sa panonood guys. As usual, kung nagustuhan nyo yung video, hit the like button. And also guys, comment kayo sa comment section down below. Let me know guys, para dun sa mga video creator natin dyan, let me know kung gumagamit ba kayo ng external or ng dedicated microphone. And kung gumagamit kayo, anong microphone yung gamit nyo. Also guys, subscribe kayo sa channel kasi napakarami pang tech-related videos coming up very soon. Once again, my name is CJ and magkita-kita tayo sa susunod kong video.